Ano bang ginagawa mo, Mon? Lasing ka na. Pumasok ka na sa bahay. Inis na sambit ni Pamela habang hawak ang laylayan ng duster. Pinipigilang hindi mapamura sa harap ng mga kapitbahay. Si Mon, tila wala sa sarili. Nakatayo sa gitna ng kalsada. Nakikipagtalo sa isang tambay na mas doble ang laki sa kanya. Namumula ang muka, nanginginig ang kamao at amoy alak ang bawat salita. Ano ha? Akala mo kung sino ka? Wala kang respeto sa akin. Sigaw ni Mon habang pilit inaalalayan ng ilang kalalakihang kilala niya sa inuman. Ano ba pre, tama na. Sigaw ni Brando. Agad na lumapit mula sa kanto at siningit ang sarili sa pagitan nila. Pamela, pasensya ka na. Ako nang bahala kay Mon. Nanggigilid ang luha sa mata ni Pamela habang napatingin siya kay Brando. Isang matagal na tingin, puno ng pasasalamat, pagod at pagkalito. Tumango siya ng bahagya, tsaka mabilis na tumalikod upang hindi mahalata ang panginginig ng kanyang baba. Ayaw niyang ipakitang muli siyang umiiyak sa harap ng asawa. Sa harap ng kaibigang tila, mas nakakaunawa pa sa kanya kaysa sa lalaking pinakasalan niya. Tahimik siyang pumasok sa maliit nilang bahay. Ang tahanang dati puno ng tawanan at pangarap, ngayoy malamig na parang kulungan. Walang kwentang buhay to, ungol ni Mon habang pinipilit pa rin kumawala. Lahat na lang problema. Huwag ka na magsalita pare, pasok na lang tayo. Bulong ni Brando habang pinapasan si Mon. Pagdating sa sala, kita ni Pamela na marahang inihiga ni Brando si Mon sa lumang sofa. Nagkakandautal sa lasing at paulit-ulit na binabanggit ang kanyang pangalan. Tahimik na sumilip si Pamela mula sa silid. Sa liwanag ng bumbilya, nakita niya si Brando, pawisan na nanahimik at nakatitig sa kanya mula sa dilim ng sala. Ilang segundong pagtititigan, walang salitang lumabas, pero sa pagitan ng mga matang nagkakatinginan, doon ay nakaramdam si Pamela ng kaba. Marahan siyang lumapit kay Brando at ngumiti. Salamat Brando, lagi kang nandyan kapag lasing at nagwawala itong kaibigan mo. Tumango si Brando, mabigat ang tingin. Alam mo naman, hindi kita kayang tiisin, Pam. Napayuko si Pamela. Hindi niya alam kung dahil ba sa hiya, guilt o dahil hindi niya na naman naipapaliwanag ang tibok ng puso niya. Tuwing nandoon si Brando, alam niyang mali yun. Mali na maramdaman niya iyon dahil kaibigan ito ng kanyang asawa. Mahal mo pa ba siya? Tanong ni Brando. Hindi agad sumagot si Pamela. Sa halip, tumingin siya kay Mon na mahimbing ang tulog sa sofa. Bahagyang nakanganga at may munting laway sa gilid ng labi. Hindi ko alam. Wala na siyang pagmamahal na pinaparamdam. Laging pagod, laging galit, laging lasing. Parang ako na lang ang lumalaban. Hindi umimik si Brando. Mapakla lamang itong umiti. Isang pilit ng ngiti na tila puno ng pagsuko at pananabik na hindi na kayang ipaglaban sa gabing yun. Nagtagal pa si Brando ng ilang segundo sa kinauupuan bago tumayo at saka mahinang nagsalita. Alis na ako, Pam. Magpahinga ka na. Kung kailangan mo ng tulong, alam mo kung saan ako hahanapin. Tumango si Pamela. Pilit ang ngiti. Salamat Brando. At gaya ng ulan sa labas, tahimik na lumisan ang lalaking palaging nariyan tuwing wala ang dapat ay naroon. Naiwan si Pamela sa makipot na kusina. Hawak ang tasa ng malamig na kape. Habang pinagmamasdan ng gabing malalim at ang walang tigil na pagbuhos ng ulan sa bintana, ang patak ng tubig sa bubong ay tila paulit-ulit na paalala ng kalungkutang matagal nang umiikot sa kanyang buhay. Napapikit si Pamela. Isang buntong hininga. Isang damdaming gusto niyang ilabas pero ayaw niyang aminin. Ngunit napawi ang katahimikan nang mapansin niyang bumangon si Mon mula sa pagkakahiga sa sofa. Nakapikit pa ang mata nito pero mabilis ang kilos. Parang may hinahanap, parang may inaalalang hindi malinaw. Mon? Tawag ni Pamela.
bahagyang kinakabahan. Asan ang ulam? Kakain ako, ipaghanda mo ko na makakain. Wala pa, hindi ako nagluto. Wala kang ginawa buong araw tapos walang pagkain. Singhal ni Mon habang pasuray na binuksan ng refrigerator. Anong klaseng asawa ka ba? Napayuko si Pamela, hindi dahil sa hiya, kundi sa pagsisikap niyang pigilan ang sarili na wag sumabog. Matagal na niyang tinatanggap ang mga ganoong salita, araw-araw paulit-ulit, pero ngayong gabi tila mas mabigat. Siguro dahil nakita niya sa mga mata ni Brando ang kabaligtaran, ang pag-unawa, ang pagrespeto. Hindi ako kasambahay dito, Mon. Marahan, ngunit buo ang kanyang boses na wika ni Pamela. Ano? Ulit ni Mon, mas madiin ang tono. Hindi sumagot si Pamela. Bagkus ay umiwas lang ng tingin sa matalim niyang titig. Hindi na siya muling nagsalita. Ayaw na niyang pahabain pa ang isang usapang alam naman niyang hindi matatapos ng maayos. Tumalikod siya, handang iwan ang kusina at ang gabi ng galit na hindi na niya kayang lunukin. Ngunit bago pa siya makalayo, agad siyang hinablot ni Mon sa pulso. Mariin ang pagkakahawak, halos masaktan siya. Huwag mo kong tatalikuran habang kausap pa kita. Naisa nang bawiin ni Pamela ang kanyang kamay mula sa mahigpit na pagkakahawak ni Mon. Ngunit hindi niya ginawa. Hindi dahil sa pagsuko, kundi dahil alam niyang mas lalala pa ang lahat. Dahil mas malakas si Mon, dahil ito ang asawa niya, at dahil sanay na siya sa ganitong gabi-gabi ng katahimikan, sa pilitang pagpaparaya at pilit na paglimot. At gaya ng madalas kapag lasing si Mon, hindi salita ang naging kasunod, kundi halik. Halik na hindi siya handa, halik na parang parusa. Mariin at walang paglalambing, wala man lang pahintulot ang lahat kay Pamela. Napapikit si Pamela. Tiniis niya ang init ng hiningang may amoy alak, ang pagkabigla ng katawan sa marahas na pagdikit ng labi ni Mon sa kanya. Gusto niya itong itulak, gusto niyang sigawan magwala magsumbong. Pero nanatili siyang nakatayo, walang imik, hindi siya kumilos. Mon, tama na. Ngunit tila wala si Mon sa katinuan. Ang mga kamay nito pumisil sa kanyang balikat, halos idiin siya sa gilid ng mesa. Hindi ito halik ng pagmamahal, kundi ng pagmamayari. Asawa kita, Pamela. Bulong ni Mon sa gitna ng matinding galit at pagnanasa. Wala kang karapatang tumanggi sa akin. Walang nagawa si Pamela, kundi sundin ang gusto ng asawang si Mon. Ang gawin ng bagay na iyon na siya ang magtatrabaho. Hindi iyon pagnanais kundi pagsuko. Walang lambing ang mga kamay ni Mon na humawak sa kanyang bewang. Wala ring pagmamahal ang bawat galaw na tila sinasalamin lamang ang kanyang pag-aari, hindi ang kanyang pagkatao. Tahimik si Pamela at nagpatuloy sa ginagawa niya. Tahimik ang buong paligid, maliban sa mahinang langit-ngit ng lumang sofa at ang tila walang katapusang pagpatak ng ulan sa labas. Napansin niyang malapit nang marating ni Mon ang dulo. Kita niya ang pagbilis ng hininga nito. Sa pagkakahawak na lalong humigpit, kaya't sa huling pagkakataon, binilisan niya ang ginagawa niya. Hindi upang bigyang ligaya si Mon, kundi upang makalaya agad sa mahigpit na kamay nito sa kanyang bewang. At nang tuluyang bumaon si Mon sa himbing na pagkakatulog, matapos ang mainit na tagpo, agad si Pamela na bumangon. Dahan-dahan niyang inayos ang sarili. Pinulot ang kanyang pantulog sa sahig at tuluyang umakyat sa itaas at natulog. Nang magising si Pamela kinabukasan, tila otomatiko ang kanyang kilos. Bumaba siya ng bahay, suot ang lumang damit na panloob at dumiretso sa kusina. Doon sa makitid at tahimik nilang kusina, nakita niyang nakaupo si Mon sa bangkong kahoy. Tahimik na umiinom ng kape. Nakabukas ang bintana at pumapasok ang malamig na simoy ng hangin mula sa umagang basa pa sa ulan kagabi. Tila ba isa lang iyong normal na gabi sa kanilang pagsasama. Isang pangkaraniwang tagpong kailangan na lamang palampasin. Gising ka na pala, sambit ni Mon, hindi man lang tumingin.
May tinapay dyan. Kumain ka muna bago magluto. Tahimik si Pamela. Nakatingin lamang sa lalaking nasa harap niya. Ang lalaking ilang taon niyang minahal, pinagsilbihan at pinangarap. Pero ngayon, parang hindi na ito tao, kundi pader, matigas malamig at hindi kayang kausapin. Mon? Mahinang tawag ni Pamela. Sagot ni Mon habang humihigop ng kape. Wala ka bang naalala kagabi? Tumingin si Mon kay Pamela. Nagdilim ang kanyang mga mata saglit. Ano bang nangyari kagabi? Tugon nito, parang nagsusubok alalahanin ang mga naiwang mga piraso ng alaala sa kalasingan. Wala naman. Si Pamela at dumiretso sa kalan at nagsimulang magluto. Nang matapos ang tahimik na agahan, agad na naligo si Pamela upang magtungo sa palengke sa gulayan kung saan siya nagtatrabaho. Samantalang si Mon naman, nagayos na rin para sa trabaho sa construction. Nauna si Mon na umalis at huli naman si Pamela dahil sa pag-ayos ng sarili. Paglabas niya ng bahay, doon niya naabutan si Brando na tahimik na nakasakay sa kanyang motorsiklo na may sidecar. Tila ba may hinihintay sa hindi kalayuan. Nakatingin sa direksyon ng daan. Lalakad na sana si Pamela upang magpunta sa tolda sa kanilang pwesto. Ngunit naulinigan niya ang tawag ni Brando. Pamela! Mahinang tawag ni Brando. Luminga si Pamela sa direksyon ni Brando. Agad siyang siniil ng kaba, ngunit hindi niya iyon pinakita sa binata at wala pang asawa na si Brando. Dito ka na sumakay, alok ni Brando habang tinapik ang sidecar ng motorsiklo. Patungo rin naman ako sa palengke, sayang yung lakad mo sa araw. Bahagyang nagatubili si Pamela. Tinimbang niya ang sarili kung tatanggihan ba ang alok o tatanggapin na lamang bilang isang simpleng tulong. Pero sa puso niya, alam niyang hindi ito basta-basta. Tila may laman ang tingin ni Brando sa kanya. Sa huli ay sumakay si Pamela. Pam, kamusta si pare? Panimula ni Brando habang dinadala ang motorsiklo sa makipot na daan papuntang palengke. Ayos naman, nakatulog rin pag-alis mo. Sagot ni Pamela, sabay diretso ng tingin sa kalsadang basang-basa pa ng ulan kagabi. Ayaw niyang ipakita kay Brando ang alinmang bitak sa kanyang boses, pero halata ang pilit sa bawat salita. Ganun ba? Ani Brando habang ngumiti ng mapait. Pero Pam, kagabi, narinig ko yung lahat, yung pag-iyak mo, yung galit niya. Lasing man si Mon, hindi na tama ang ginagawa niya. Napatikom ang labi ni Pamela. May sagot siyang gustong ibulalas, ngunit pinili niyang sikilin ito. Muling dumaan ang katahimikan. Alam mo bang gabi-gabi, hindi na ako mapakali sa bahay. Iniisip ko kung ayos ka lang, kung nasasaktan ka na naman, kung may respeto pa ba talaga si Mon sa'yo bilang asawa. Napahigpit ng hawak si Brando sa manibela. Brando, wag mo na akong ilagay sa alanganin. Pare mo si Mon, asawa niya ako at kahit anong mangyari asawa pa rin niya ako. Tumigil ang motorsiklo sa harap ng palengke. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Brando. Doon ay ramdam ni Pamela ang higit pang nais sabihin ni Brando, ngunit pinipigil lamang nito. Agad na bumaba si Pamela sa motor, kasabay ng pagbaba ni Brando. Tahimik, walang imikan, ngunit mabigat ang hangin sa kanilang pagitan. Ngunit bago pa makapasok si Pamela sa loob ng palengke, naramdaman niya ang marahang paghawak ni Brando sa kanyang braso. Hindi marahas pero may bigat, parang nagsusumamo. Sandali lang, bulong ni Brando. Hinila siya nito sa gilid ng malaking pader sa likod ng isang lumang karinderya. Lugar na malilim, tahimik at tila ba iniiwasang mata ng tao. Doon sa sulok na yun, tila huminto ang oras ni Pamela. Brando, ano ba? Pamela, putol ni Brando. Napalunok si Pamela. Hindi niya alam kung aalis ba siya o makikinig. Pero nanatili siya roon, hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa puso niyang kumakabog. Pinagmasdan niya si Brando. Kita niya roon
ang pagsusumamo nitong matagal nang pinipigil. Hindi ako nag-asawa dahil hinihintay kita. Nagparaya ako, Pamela. Pero ang makita kang ganyan dahil sa walang kwenta kong kaibigan, yun ay ayoko. Si Brando't mabilis na hinawakan ng pisngi ni Pamela at hinalikan. Agad na umatras si Pamela. Pilit inilayo ang sarili. Ngunit huli na, hindi niya maipaliwanag. Pero ang katawan niya parang naipit sa pagitan ng pagtutol at pangungulila. Sa puso niyang pagal, ang halik ni Brando ay tila paalala ng isang damdaming matagal nang pinipigil. Hindi kita dapat hinalikan, bulong ni Brando. Pero Pamela, minsan lang ako maglakas loob at kung hindi ko pa to ginawa, baka habang buhay akong magsisi. Ngunit bago pa makasagot si Pamela, narinig nila ang boses ng isang tinderang naghahanap sa kanya mula sa loob ng palengke. Napalingon siya at bahagyang umatras mula kay Brando. Pamela, nandyan ka pala. May naghahanap sa isa pwesto nyo. Paparating na, sigaw ni Pamela pabalik, tsaka mabilis na tinalikuran si Brando. Hindi na lumingon pa si Pamela, pero habang papalayo, dama niya ang bigat ng lahat, ang halik, ang titig, at ang katotohanan sa puso niya. Unti-unti nang nawawala ang takot at napapalitan ng tukso. Inilaan ni Pamela ang buong araw niya sa pagtatrabaho upang makalimot sa nangyari. Ngunit bigo siya dahil tila ba pumasok sa kanyang sistema si Brando at hindi niya iyon matanggal. Nang sumapit naman ng hapon ay katulad na nakagawian ay umuwi si Pamela. Ngunit halos kabahan siya nang makitang lasing na naman si Moon. Nakahiga ito sa sirang sofa at mabilis na tumayo nang makita siya sa pinto. Kanina pa kita hinihintay. Pasigaw na bungad ni Moon, sabay buhat sa bote ng gin at itinapon iyon sa gilid. Tumama sa pader at nabasag. Napapikit si Pamela sa gulat. Huminga siya ng malalim bago marahang pumasok ng bahay. Pinilit niyang huwag magpakita ng takot, pero ang totoo, kabado na naman ang dibdib niya. Hindi niya alam kung anong bersyon na naman ni Moon ang kakaharapin niya ngayong gabi. Pero sa takot, mabilis rin na tumakbo si Pamela sa labas nang akmang hihilahin siya ni Moon, at kasabay ng pagtakbo ay ang motorsiklo ni Brando na nakaabang sa labas. Hindi na nagdalawang isip si Pamela. Sa pagitan ng sigaw ni Moon sa loob ng bahay at ng mga yabag nitong mabilis na papalapit, tumakbo siya papunta kay Brando, kasabay ng malakas na kabog ng kanyang dibdib. Pamela! Sigaw ni Moon mula sa pinto, lasing na lasing at nanginginig sa galit. Agad na bumaba si Brando sa motorsiklo at sinalubong si Pamela. Halika na, sambit nito. Walang tanong-tanong, mabilis siyang inalalayang sumakay sa sidecar. Agad na pinaandar ni Brando ang motor at sa isang iglap, iniwan nila ang sigaw at galit ni Moon. Walang imikan sa una, tanging tunog ng makina at malamig na hangin ng gabi ang sumasabay sa kabig ng motor ni Brando. Tama na to, Brando, bulong ni Pamela matapos ilang minutong biyahe. Hindi ko na kaya. Tumingin si Brando sa kanya. Saglit lamang, ngunit sapat para ipakitang narinig niya yun. Wala ka nang babalikan, Pamela, at kung ako lang, ayokong ibalik ka pa ron. Tahimik na tumulo ang luha ni Pamela. Hindi sa takot o panghihinayang, kundi dahil sa wakas, may nagsabi rin na hindi siya kailangang bumalik, na may ibang daan, na may ibang taong handang saluhin siya. Ilang sandali pa, huminto sila sa isang maliit na bahay sa labas ng bayan, ang barong-barong ni Brando. Doon binuksan niya ang ilaw, inilabas ang banig, at inabutan si Pamela ng tuwalya at malamig na tubig. Pasensya na, ito na lang muna pero ligtas ka rito. Ani Brando. Tahimik na tumango si Pamela. Napatingin siya sa paligid, sa simpleng tahanan, sa lalaking laging nariyan, hindi man niya hinihingi, at sa madilim na bahay ni Brando, na tanging maliit na bumbilya lamang ang ilaw. Doon ay malamlam na napatitig si Pamela kay Brando, at ganun rin ang binata sa kanya. Ilang sandali silang nagkatitigan, walang salita, walang gumalaw, tanging ang malalim na paghinga
at ang aninag ng ilaw mula sa bumbilya sa kisame ang saksi sa tensyon sa pagitan nila. "Brando?" Mahina, ngunit buo ang tinig ni Pamela. "Bakit mo ginagawa to para sa akin?" Dahan-dahang lumapit si Brando. Hinaplos ang mukha ni Pamela at doon pinatakan ng isang halik. Hindi umimik si Pamela ng mga oras na yun. Nang mas lumalim pa ang halik at naging mapaghanap ang mga kamay ni Brando. Habang lumalalim ang gabi, naging mas mapusok ang ginagawa nila. Mula sa pisngi, bumaba ang halik niya sa leeg ni Pamela. Hindi umiimik si Pamela, hindi dahil sa takot o alinlangan, kundi dahil sa dami ng emosyon na sabay-sabay na bumalot sa kanya. Init at pangungulila. Hinayaan niya si Brando. Sa pagkakataong yun hindi siya lumaban, hindi siya tumutol. Kusang gumalaw ang kanyang mga kamay, gumanti sa bawat dampi, bawat yakap. Sa maliit at madilim na silid na yun, sa ilalim ng mahinang bumbilya, pinakawalan nila ang mga damdaming nag-aapoy. Naging marahan ang bawat galaw ni Brando. Walang pagmamadali, walang sapilitang emosyon. Tila bawat halik ay isang paumanhin sa lahat ng sakit at bawat haplos ay isang pangakong hindi na si Pamela muling masasaktan. "Pamela?" Bulong ni Brando sa gitna ng katahimikan habang magkadikit pa rin sila. Kahit sa panaginip, hindi ko inakalang darating ang sandaling to. "Wala akong maipapangakong madali to," tugon ni Pamela. Pilit pinipigil ang emosyon sa tinig. "Pero sa ngayon, gusto ko lang maramdaman na ako'y mahalaga." Niyakap siyang muli ni Brando, mas mahigpit, at sa bisig ng lalaking minsang itinuring lang na kaibigan, natagpuan ni Pamela ang sandaling pahinga sa mundo ng paninira at pasakit. Sa bawat pag-iingay ng gabing umuulan, sa bawat halik na puno ng hinanakit at pagnanasa, isinuko ni Pamela ang isang bahagi ng sarili na matagal na niyang kinulong, ang pagnanais na muling maramdaman ang pagiging mahalaga. Sa maliit na barong-barong, habang humihinga sa pagitan ng kasalanan at kalayaan, pinili ni Pamelang limutin kahit sandali ang kirot ng kahapon at ang takot sa bukas sa bisig ni Brando. Nang gabing yun, dinaman ni Brando ang bagay na iyon kay Pamela at ginawa niya ang bagay na makakapagpabaliw dito. Ganon din naman si Pamela. Siyempre hindi siya nagpatalo. Ginawa rin niya ang bagay na alam niyang makakapagpabaliw kay Brando at masasabi niyang sobra itong gifted. Ilang sandali nga lang at tagaktak na ang kanilang mga pawis. Sabay nilang narating ang dulo. Mga lupaypay at pawisan ng matapos. Magkayakap sila nang sila'y matapos. At nang maganap nga ang bagay na iyon sa kanila ni Brando, nakapag-isip-isip si Pamela. Napag-isip-isip niya, naiwan na ang kanyang asawa at piliin si Brando. Tutal, mas kayang ibigay ni Brando ang kanyang pangangailangan.